Santo yun, Rain. Santo nga. Ano yung Flores de Mayo? Hindi naman Ang may... dami oh. Anong Flores de Mayo? Ano nga ng mga santo? Parada. Yung namang nagpo-procession, hindi pa hating gabi, alam na matraffic na yun. Putang yun sa hating gabi. Para sa ulo nila ang kalsada, putang. Tinaon pa sa rush hour eh. Bakit hindi ako sanay magsapatos? Amoy pa ay, baba mo. Hoy, layan. Tingnan mo si Shawa. Nako. Sana pumasok sa JB. Hindi na papasok sa JB. Tangin ang dami. Ha? Oh. Tangin mo. Tingnan mo, nanay. Nanay. Tanga-tanga yung nag-organize niya. Alam ng traffic. Ako nga. Dami pa yun, naglalakad.
kasing mag-model. Ano yun? Sneaky. Kung ilang ikot hanggang sa nahulog. Ayun. Dapat di siya nagako sa maliit lang pa. Nahulog, alam mo, ang nahulog sa kanya, yung takong niya, sumala. Kaya yung paa niya, pumasok doon sa sapatos, gumanyon. Alam mo yung gumanon, ito yung sapatos niya. Yung paa niya, gumanyon. Lumabas yung pinakasakong. Kaya hindi siya makatayo. Ang ginawa niya, hinuhugot niya yung sandals niya, hindi matanggal. At sobrang higpit. Parang mother and daughter. Oo nga, parang teacher. Dapat hindi siya nagpalit. Sabi ako manta. Oo. Waterproof na kayo. Kala ko si Nanay Resty. Oo, di ba kayo nakanali? Parang mother and daughter eh, oh. Bakit kaklase mo yan, Ella? Oo. Bida-bida. Bida-bida. Yan yung anak nung nakapink. Dito, nakapig. Tapos binak kasi. Parang si Catriona no? Yung bayan. Magaling yung si Onyok. Magaling Magaling. Saka bawat trampa, iba-iba yung inaano niya sa buhok na. Nung una, ganyan lang. Sumunod, bumro. Diba? Kaya ito yung una. Tapos nung pangalawa, iniba niya na, Ay, ito hindi. Doon pwede mo pa siyang lagyan ng yung necktie na binili natin, yung puti, yung puti-puti. Kasusunod. First time eh. Tapos, naano ko yung mag-ina ni Queenie. Parang napagtirahan na siya ng mga palda, yung denim. Gal si Yun, si Jen. Sabi ni Jen, bakit parang tira-tirahan na yun sa anak ko? Ang laki-laki niya. Sabi ko, Parang anak na anak. Ayan ba yung denim niya? kaya oo, yan. Itinaas kasi, ginanon sabi. Parang tira-tirahan na yun sa anak ko, ang laki. Sabi, hindi mami, isukat niyo kuya, kasya po yan sa anak niyo. Sabi, si coach. Oo. Sabi ganun. Sabi, hindi po, kasya po yan sa anak niyo. Parang nakuha ba yung pantalon yan, no? Kaya nga, no. Ganda ng pantalon eh. Bakit nasa daw yung pantalon? Naiwan daw sa SM. Ano sa SM? Hindi ko nabitbit yung gusto. Ibig sabihin, no, sila mo na talaga merong pang dress na. Saan SM? Isa sa sa kuya. Sa
Parang dito hindi pinadadaan. Palito sa ano. Dapat bumaba muna tayo. Dito yata sa may Talipapa meron. Alin? Bangos. Doon kay ano, nagtinda ba kanina, no? Yung sa Talipapa sa unahan. Ano, mili siya kanina? Tilapia na lang din. Nagaganon ba yon? Hindi. Prito. Oh. O kaya yung ginagawa ni Ilyong, Ano? yung may, ano, may oyster sauce, Yung may oil. luya. Yun, may nagpapaapoy pa. Oh. Saan? Sumama ko lang. Ayan. Ano ba gagawin ni Raven sa buhay niya? Magpapare? Magpapare yata yun. Ay siya, bawal siyang sumama kay PJ. Si PJ, ano pa doon? Magmamadre. Madre de papa. Lakad na yung iba. Alang dapat may ano tayo din. Yung ano tawag dito. Kinchay. Mami, O kaya dahon ng ano, dahon ng sibuyas. Di ba 29 ang Chinese New Year? Chinese. Pinalta na nga yata, dapat 24. Ginawa na 29. Sabi mo kung kayo, sabi mo kung kayo unggoy matatae.
Mamaya na. Itong ino mo sa Malaysia. O dito muna kayo sa Bohol, mga ganyan. Sa Kasi na niya ang usapan eh. Saan na yan? local muna Sa, kayo. ay, sabi, saan na? Marinduque? Oo, Marinduque. Masanto. Pagka mga pag-invite ang nang nagkikita, hindi tayo makakasama. Gawa ni pamaligaya. Ban siya doon, ban? Nakabansya ko yan eh. Ay, sinabi ko nga sa kanya, ikaw, huwag ka masyado. Ikaw na mag-oo. Kaya nga. Oo, kasi inaudong sa Kaya ako, enforcer, ayaw mo. mamaya, tignan natin. Kumuha na kayo, ne. Kuha na kayo, maleta pa lang naman meron kayo ngayon. Talaga kasi Bonay. Hindi ko pa alam, hindi ko alam. Hoy, nababenta ka na. Beta mo, tatay mo. Ikaw ang minimum siya. Sabi mo, pa, wag mo laging lagi ka nakapost sa proud. Minsan din, amano ka rin. Bunot-bunot din. Oo. Hindi pa din laging ganyan. Hindi pwedeng comment-comment lang. Oo ga. Galaw-galaw din pa. Hindi nanood, note, wala dyan sa inyo. Amoy na alas 2, hindi mo na dumarating. Ngayon, Ta. nakayos. Supportive daddy nga. Nasa FB lang yun. Kaya lang naman yun, sabi ko nga, kapag doon sa inuman sa kabila, ma-absent ka. At saan ako hindi ka maka-absent? Mahirap kasing ilib yun eh. Oo, dami. Wala na sa FB. Ayan, akala mo ang gaganda ng kulay niyan, daddy, puro mga pala yan. Yeah, Alam mo, parang mga scrap ganyan. Ang dami mga butas-butas. Alam mo, parang mga pinagpilian. Sa City Town. Wala. Sa punta. Baka ayaw nang dinala, pinalit kay Lynn. Pero, daming gulay, oh. Ayun, na sibuyas niyo. Saan? Ayun doon. Yun, may madadaanan bago maggasolina. Ay, dali, tingnan mo. Tingnan ako. Yan, dyan din. Dito, dito ka bumaybay. Traffic. Ha? Yun o. Ayun. Ayun, yun nga, meron na. Kasama pa ang sibuyas. Sabihin nyo kay Lynn, ano? Sabi mo, dumalapit kina ay, papalugaw. Ano, lugaw. Iglesia yan eh. Hoy, tama-tama, halika. Ay, kari pa kaila. Oo. Oh, nakadya si ano? Ano yan, daddy? Sino yung shota ni Ray? Si Harvey. Si Harvey. Nakakaawa ang religion na yon. Ray, tinan mo, palugaw lang. Pinipilahan pa. Sabi mo kay Tita Lynn. Tita Lynn daw, doon daw po sa gulay, malapit kila Tita Ruth meron. Sa JB. Oo, sa J. Sunod-sunod yun ka mo. Hindi sa JB. Ang JB, malayo na yun. Dito lang kala Tita Ruth. Sino mong ginawang traffic mo yung posisyon na yun? Ay, bukas na nakipasok eh. Meron. Sabi mo, 29. ano ba bukas? 7. Kay Miss Tita. Ano pa naman ako ng sunscreen? Mamatindi
Pinaka-cancel nyo pa eh. Ito, sinana mama. Ngayon nyo na pinaka-cancel. Sabi ng lola ganda mo, ay 8 na lang. Ano, 9. Para Sabi na Noel, drawing na naman yun. Kaya sabi ko eh, pinaka-cancel pa. Sabi niya, drawing na naman eh. Hindi na yung matutuloy. Nakaalis sa lola ganda mo, hindi na nagpa-swim. Ikaw na lang. Ako ba'y galing abroad? pino-cancel eh. Siya ang nag-cancel nung papunta tayo kaila ano, di ba? Narinig mo? Narinig mo? Siya ang nagsabi, parang in 9 na lang, ganyan. Kasi hinahantay nun yung bayad ni kuya. Kaya sabi ko, kaya hindi na ako mimika. Sabi ko, ayun, inantos na, 30, naging 9.